Amiga, Arevalo, Iloilo City. Once again, maayong hapon sa tanan, and we are gathered here for our VENTHOLE Community. This is the first time na may open mic kami, no? May open mic kita to share ang aton nga passion sa pag-perform, and at the same time, this is also an outlet for us to have a great life. No, ginapamangkot ako permis ang akon mga friends, ang akon nga mga subscribers, ano daw ang akon nga sikreto nga apel lang ko energize. No, bangga ko ng amon nga event pero ari ko igapon subong shining bright like a diamond because I have a VENTHOLE. Ayon. Meron kita pala utwasan, may ara kita other reason for living, no? So importante nila na hindi lang puro sadya-sadya, hindi lang puro pasakit-pasakit. Kung masakitan kita, sinong aton pala utwasan. So salamat din sa community nga hindi ko na pagpatugayin pa. Let me call in our first performer for this afternoon. She is not anymore the second. Kay subong first performer din siya. Let me call in Susmita Sukenya the second. Good afternoon everyone. By the way, this is my first time here. So, nakalaan ko naman. First time ko ulit mag-over sa poetry. And this poetry is entitled Lesbian. Sa katagang lesbian, sila ang madalas pag-iinsan. Madalas pag-isipan na di karapat-dapat sa lipunan. Kaya siya salot o di dapat bigyang karapatan. Pagkat ang babae daw ay para sa lalaki lamang. Ngunit ang di alam, sa tomboy ay di inaasahan. Kusang lumabas at kuminsan ay hulinaan ng matukasan. Takot at wala na kumpiyansa sa sarili ay naranasan. Pagkat ang nais mong ipakita, pinipigilan ng mapanghusgang lipunan. Sa bawat pag-ikot ng oras, sa bawat pagdaan ng araw, katomboy nangingibabaw, kahit sa isip ng iba, kasarian mo'y di malinaw. Ginagapang ang bawat sitwasyon, panguhusga ang naging inspirasyon, pagkatrespeto at pagtanggap, inaasahang makukuha sa pagdaan ng panahon. Kahit niya'y dikit, pagkat mga matay mapanglait. Kaya sarili huwag natin ipilit sa mga taong may saltik. Hayaang ilabas, bandera ilatag, upang maging malakas, sarili ay ihayag. Kaya pakatatandaan natin lahat, sa isip, sa puso, di porket na iiba, ay di nakarapat-dapat. Thank you. Di porket na iiba, ay di na karapat-dapat. Ma'am Susmi, other than writing poems, ano bang iyong mga hobby? Wow, writing songs. So I expect, and we expect na mabalik ka karon for a song. Ayun, thank you so much, Ma'am Susmita.
round, makanta si Sir or mahaba sa iya na poet? Machan? Wow, grabe, bigatin, bagit-galit. So let's call in to join us on stage, Sir Jonas
Wake up to the sound of the birds in the trees, chirping loud in the wings, together with the bees. I look over outside the window, I can feel in my face the sweet wind blow over the flowers and the gardens of the butterflies. The radiant colors delight in the eye. It's a beautiful morning. Let the sunshine pour in. It's a beautiful morning. Let the sunshine pour in, my love. Awaken to the sound of the birds in the trees, jumping and flapping the wings, together with the bees. I look over outside my window, I can feel in my face the sweet wind blow over the flowers and the gardens of the butterflies. The radiant colors are dividing the eyes. It's a beautiful morning. Let the sunshine pour in. It's a beautiful morning. Let the sunshine pour in, my love. My love. My love. Oh, my love. It's a beautiful morning. Let the sunshine pour in. It's a beautiful morning. Let the sunshine pour in, my love. My love. My love. Oh, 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 my love. Kung saan makita ka, kahit man lang isang minuto'y maligaya, makita ka. Gusto ko sana kausap ka, kahit man lang isang minuto'y lumigaya, kausap ka. Gusto ko sana kasama ka, kahit
salamat kayo sa nag-organize nila si VENTHOLE, Sir Charles, mga Ruby, thank you so much. And sa mga kaupod ko, let us congratulate ourselves for this episode na event. Feel like I'm a man who was lost in the sea, lost in the middle of the ocean of deep misery. I look around as far as my eyes can see. It's just the wide expanse of all the waters surrounding me. I turn towards the black velvet skies, behind clouds speaking through the sun it smiles. I feel like I'm a man who is lost and can't see, lost in the middle of the ocean, the deep blue sea. I look around, I try but I can see. It's just a wide expanse of all the waters surrounding me. I turn towards the blood red skies, beyond the clouds peeking through the sun heat rise. I feel like I'm a man who is lost in the sea, lost in the middle of the ocean of deep misery. I look around as far as my eyes can see. It's just a wide expanse of all the waters surrounding me. I turn towards the black velvet skies, behind the clouds peeking through the sun hits my eyes. Yeah, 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 yo. Yeah, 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 yo. I turn towards the black velvet skies, behind the clouds peeking through the sun hits my eyes. Yeah, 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 yo. Yeah, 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 yo. Thank you so much. Thank you, Sir Jonas. Ang na-pick up dito sometimes, no, sa ato nga life, pinaglan talagang mag-look beyond, no? Biskan magkakalunod, nakita, no? May hope. My hope. Thank you so much. And for our third performer, ini daw kaginag, pag inihambal ni Sir sa ako nga, makadto siya. Kay ma-present din siya. Kag ma-make din siya sa inyo nga happy, subong nga hapon. Ang taon ta kung gaano ka level 1 to 10 ang happiness na ihatag niya sa aton. Let's call him John Floyd. Gallego. From what district? From Gumaras. From Guimaras. Imagine kayo lang wala ka nagdan sa ulan. No. Mas baskog ang presence ni John Floyd kaysa sa ulan. So, the floor is yours. So bali, ang piece nga ni ginadedicate ko sa kabilingan ko kay medyo lugar mo rin sa mga contest pero doon ako ginadedicate ang piece sa kabilingan ko. So, this is the story about kung paano ko nagsugod magsulat sa spoken word ko. So, ang title sa piece niya is A.A.O or Ako. Parati kong naririnig ang huni ng mga ibon.
ng mga pag-ugong ng kotse, sa kung paano akong paulit-ulit niyayakap ng lungkot sa gabi. Ilang pagpapatawad pa ba ang kailangan kong gawin para tuluyan ko nang limutin ang alaala na iniwan ng masakit na kahapon. Tila yata patuloy ko pa rin naririnig ang awitin nilang sinasaksak akong patalikod. Hindi ako parusahan ng iyong galit. Meron din akong damdamin na sasaktan, ngunit tanging pagtawa na lamang ang gantin sa mga taong nakakasakit sa akin. Minsan ko na rin minahalang gabing madilim sa pag-asang mahahanap ko ang sagot sa mga tanong. Nabagtas ko na rin ang kagubatan ng pang-aalipusta, naaapi at napag-iwanan. Wala akong karampot na pinalagpas. Tinanggap ko lahat ng buo. At kung may gaganti man akong masakit na salita sa lahat ng puot at galit na regalo sa akin ng buhay, mas marapating kong sabihin ito ng salamat. Ang dating batang paslit na hindi binigyan ng kahit isang piraso ng talento, ngayon nakatayo sa isang entablado. Waring walang patutunguhan ng buhay noon, nakaranas ng pagdududa, mag-isang nilaban ng buhay at sa karampot na papel ay doon ang tagpuan ng kaliwanagan. Hindi ako nabuo sa walang saysay na paraan. Ang buhay ay hindi kailan magiging sayo kung sa simpleng dahilan lang na hindi mo nasusubukan. Hindi ako naniniwalang walang bagay na tinakda para sayo. Nilimot ko ang sarili ko sa pag-aakalang isang kompetisyon na nagdala sa akin sa malaking espasyo na ito. Hinala ko dito ng sarili kong mga paa upang ipamulat sa lahat ng taong hindi naniniwala sa kakayahan nilang lumipad, sa mga putol nilang pakpak, sa mga pagdadahilan, sa mga hindi kinilala ang sarili. Nais kong ipabatid. Maniwala ka sa kakayahan mong mangarap. Alam ko, ang buhay hindi parating naaayon sa gusto mong mangyari. Maniwala ka sa sarili mong maglakad. Hindi ang pagtakbo ang laging solusyon sa problema mong dinaharap. Tumalon ka sa bangin ng pagsubok, sa kakayahan mong umunlad. Lahat ng bagay pinagsisikaban. Huwag kang umupo sa isang tabi at sabihin wala kang kakayahan. Hindi mo alam ang bangis mong dala, ang taglay mong ikas sa talim. Hayaan mong anurin ka ng sarili mong bangka sa karagatan. Alam kong magaling kang sumisid. Alam ko na kaya mong lampasan ng unos ay hindi na banta sa kakayahan mong magpatayo ng bahay gamit ng mga pawid. Maniwala ka. Hindi ako kasing galing mo, o kasing galing nila, o kasing husay ng mga taong nanonood sa akin ngayon. Hindi ako malakas at talentado, kagaya ng mga iniisip ng iba sa inyo. Hindi ko sadyang mamulat sa buhay na walang katuturan. Dahil pagod na akong manood na lamang sa isang tabi at hayaan ng sariling walang ginagawa sa buhay kung walang kasiguraduhan. Hindi ito parating kwento ng pagiging mahusay. Ito ay tungkol sa paglampas ng mga hangganan. Congratulations for the 2 years, no? 2 years nga nagmumuni-muni ka, kag nahambal mo nga, yes, you are worth fighting for through all the ups and downs sa iyong life, nag-succeed kita. And I'm looking forward for the successes mo, no? Para na kami sa GC, sa VENTHOLE Community. Now, let's call in another bigatin man kagamo man agyan sa iya nga kabuhi pa gamo gid na agyan sa kabuhi. Importante naka-survive sa pangabuhi. No, let's call in Will May and the laureate. So hello everyone. So this is my first time na mag-perform on the stage. So Hello. so again, this is my first time na mag-perform sa open mic on the stage. And ang ako nga piyasa is wala title. Actually, pag nagkasalat ako, wala din siya title. So, meron isang wala para kay Stella. Wala. Pero kay Manong Floyd, nung ikaw, balita ko meron daw orasan. Eh, kailan naman, may nais na akong balikan. Teka, ba't kayo nagsisi pagtayuan? Hindi ko pa nga nagsisimulan, pipilitin ko pa lang itong makukulit na kamay na orasan. Maglalakbay pa lang ako, mabalik sa nakaraan. Sa unang paggawa ng batang may dala ng kamalasan, iyon ang puna ng karamihan. Ngunit, bata nga ba ang minalas? O, ang bata mismo ang pinalas mula nang siya'y maisilang. Tila galit ang buong kalawakan sa aking pagdating. Sinalubong ako ng kulog at kidat na akala mo'y hinanakit ang bawat daing. Ang malakas na buhos ng ulang kasabay ng nakakabiling sigawan. Ako? Ako ba? Ako ba ang malas? Dahil kung sa ibang anggulo magtitingnan ako ang minalas, bahay pagamutan, ang bistula kong
pagkain, kundi iba't ibang tableta ng dahilan kung ba't hanggang ngayon ako'y humihinga pa rin. Pipihitin mo muli ang orasan. Balik na tayo sa kasalukuyan. Wala nang uno lasang sobrete. Maging ang tableta at higit sa lahat, ang tanging nagbistulan na dahil ng kaloka, akala ko wala na talaga. Sana pala, hindi na lang ako lumaki. Sana nanatili na lang akong nakatali. Sana hindi ako umayaw sa pagilang noong lasang sobrete. Na sana, hindi na. Hindi na sana ako nangarap pa. May atipat naman palang simpa. Tahak-tahak ko ngayon ang materik na daang kong tawagin ay edukasyon. Iyon daw kasi mag-aangat sa akin sa kinalagyan ko ngayon. Eto pa, ang malaking kasinungalingan sa pag-ibig na ang sa akin nila ay magbibigay inspirasyon. Tangi na, lukat hinanakit ang aking nakuha. Talagang kasumpa-sumpa. Sa muling pagpihit ko nitong orasan, doon naman tayo sa kinabukasan. Sisilip lang ako sa maaari kong kantungan. Hindi ako magtatagal, pangako yan. Sisiguraduhin ko lang na tamang daan itong aking binabagtas. Sapagkat tila, dito nyo ubos lahat ng aking oras. Kapang subok ang mga alon sa karagatan. Kung sana'y may ginhawa na hihintay sa kabilang pangpang. Makakaraos pa ba itong putol kong sagwan? Kung sa paglalakbay, ako'y nangangalahati pa yan. Nakakahingan habulin ng kinabukasan. Para kung kinikitilan ng hininga paunti-unti. Pinahandahan. Kahit papaano'y natatanong ko ng dulo. Ipapanalo ko to. Manood kayo. Hilain man akong pababa ng ibang tao. Ipapanalo ko to. Madapa man ako't masugat. Ipapanalo ko to. Harangan mo na ka ng umuulang sibat. Ipapanalo ko to. Hindi mo namayo ng maraming beses ang mundo. Ipapanalo ko to. Manood kayo. Sa wakas, eto na. Eto na ang huling pihit ko nitong orasan. Kasabay nito, ang mahihinang bulong ng kahilingan. Sakaling totoo ang multiverso. Kung sana'y masayangis na pang ako. Sana hindi ka nakatayo sa palihong sa kanilang bubog na kinakatayuan ko. Tuwid sanang naglalakad, iyang mga paa mo. Natatakot mo sana ang daan ito mismo may pili. Sana'y totoo ang ngiting bumubuhit sa iyong mga labi. If you have the power to turn back time, Wilma, diin sa parts ng life mo gusto mo magbalik or maghadto sa future? Sa future, kaya tapos naman ang task mo. So, at least ma-check ko kung ano matapos sa kanila yung future. Wow, makadto ka sa future para ma-check mo kung ano matabo. Maka-prepare ka. Pero, ang pamangkot ko nga sunod, naka-prepare ayhan si Wilma sa adlaw nga ini or do gulpi lang, ay ma-join ako. Actually, in-invite ako ni Manong Floyd. Tapos, thanks to Sir Char. At bali, dugay naman ako na-inform na may amuni pero hindi ko yun mga lugar na makalbaan kayo ng stage partner. And as your piece says, panalo. Napanalo mo ang stage fright. Yes, hindi lang stage fright pinapanalo mo, Wilma, pati ang ulan nagpunta para sa iyo. Yes, all the way from Guimaras now. Let's call in all the way from Calibo. Our next performer. Yes, bilogin niya nga panaya at sunod isla ang ato nga mga artist, Pamela Adriano. Kaya nga ko lang nga simple nga pamangkot sa imo. Other than writing poems, and I know she's also writing songs, anong kagilang talent ni Pamela? Nagkakaya pa sa phone. Wow, that's a skill, no? Importante, hindi lang talent, kundi skill pag yan ang may arak kita. Congratulations in advance, kibalaan ko, preparahan, give ni Pam. So, the floor is yours. This one is about, it's called No More Phone Calls. Sometimes I couldn't help but wonder, am I the type of person to say, I couldn't figure out why and what are the reasons they had to leave. Why you had to leave. I know we don't talk that much anymore, but you know, it's funny and ironic thinking that maybe someday magtagpuan ang ating gaan. No,
this problematic. Why can't you understand that I look like an imbecile waiting here for some kind of puppet to come around this whole time? Because you said, you'll be back in a minute, say, may tasawanan na ako. But there's no phone call in heaven. There's no cell phone in heaven. Anong pinagsasabi mo? Sa karagatan kailangan. Siway lang ang iniisip ko ito yung iyong yakap. I keep trying to actually forget you just to convince myself I was just dreaming, but no. Because the more I use that way, the worse it gets to remind me that there's no phone call that will forever join us. I can stay in a room for hours habang binabasa ang libro na isinulat ko tungkol sa ating dalawa and ang pasililing our life to be. I found my way. I think I found me. Kasi nga sabi mo, andito ka. Sasamahan mo ko. Pero sabi mo nga, wait lang, sandali lang, itatawagan na ako eh. I was so nervous that day. We used to go to each street. You were the man of my dreams. I used to sing it so beautiful. You said that dito ka lang. I said the road before God. That you decided we are kasi nga sabi mo, sandali lang. Madali lang to. Nagkakatawa lang sa part na no more phone calls. And that's all I want to do. Chris ka pa. So even if I'm out the way, I will always be your friend. Already in darkness, even if I'm miles away, I know I'll find a way. Oh, here I am, feeling about to weather. Going far apart, never saying a word. Memories that I had, all I did just miss away. What is that to do when I know that I can stay? So even if I'm hurting, I'll always be okay. Already in darkest days, they start to shine. Walk around the way, I'll always be okay. Already in darkest days,
why am I here? But guys, I have this silly or crazy idea. I don't know, whatever you call it. It's called self-hatred. Sometimes it irritates me a lot, having this nagging feeling that I should stop. Looking through the mirror when all I can vision is just an ugly monster. That's what I, standalone I. Perhaps, unfortunately, a pathetic loser, they say. I didn't change myself for some reason, realizing that I should have stayed the same because I swear that I don't know whatsoever. I'm still the same person they call in. Sometimes I also think I'm too much. It just hinders my image myself falling. I'm sorry for the noise they make in this car around the floor. So forgive me. I was shaking and panicking for some things I didn't even do, so I'm sorry. But of course, I still forgive the world for how it has treated, even though the blades that are sliding down through my wrist are starting to get ugly. But now I'm getting used to it, as you can see. I have never learned, as I must say. I only know how to doubt, not trust or believe in the behavior I have ever since that voice in my head came up. But it's always been nothing. The worst part of it is it's always been the empty. Now I kind of like it that way. But do I need to say sorry? I'm like, apologize. And feel guilty even if I was the one who's lying down. Who's broken into pieces, was asking for a helping hand, knowing that no one will come around. That's why I hate this nagging feeling, the jumpiness, the constant, the overwhelming, the fear that is slowly crashing me down, hoping that I will not encounter something like this in the future, and remaining the same dead thing. The message from a very own voice, telling me to end things up, but I just can't. I just can't. No, I'm not afraid. I'm not afraid of what the consequences are. I'm afraid that no one will even bother to come around and see. I'm afraid that I will not only lose me. Oh, I'm sorry. I hate this nagging feeling. I hate this. I hate me. That's all, everyone. Even I is mabang ano nga ako din ang lupuri mo tani wala ka na lang ang buta ka ligid sa akong kaulino na ba't natin ano galing pagkatapos ng pauwas no? Ano isang pili. That's why our community exists no? Para may pautwasan kita even through our poems, through our journals, no? Mapagwa natin, ma-release natin ang pain. So kung may ara kita nga mga youth out there, ano mo nga mahatag sa ila, mahambal sa ila nga message sa mga younger generation? So having a self-hatred is actually hard, but try your best na ma-convince mo gindi mo na self na madula, hindi lang ako ang madula, hindi lang madula ang iban, pero madula ako na self-hatred for myself. Not just me pero ang others for the rest. We start transforming from inside within ourselves. We are down to our sixth performer. Ari, kanina, na-traffic pa ni. Kirudo, ready na. Wow! From the United States of Uton, ang District 1 of Iloilo. Let's call in once again, Mr. Von Joven Española. Let's give it a hand for Von! Other than ang imo nga piece na may background music, ano pag imo prepare for this afternoon? That's the spirit. Need din ba lang mag-prepare? Kung halin sa heart natin, need din ba lang mag-prepare? Siyempre, presence is enough. There you go, Con. The stage is yours. Tama sa mga senior yan. Tayo may prepare na si Floyd. Hindi Floyd sa kanta. But, spirit sa poet. Sa isang book, may meron akong basa. It says that
a wise man learns from his mistake, but it's more wiser if you learn from the mistake of others. So, hindi nga poetry is na-observe ko siya sa mga friends ko, and also sa mga tao sa paligid. Sometimes we can meet up points on some life natin na hindi natin ito love, or it's about love, hindi natin nakuha. And we bring the scenario in our mind. And the title of this piece is sa panaginip. Kung panaginip man, ang isang mundong merong ikaw at ako, lagi kong pipiliin ang manatili. Kung saan, sa sangayon sa atin ng buwan, laging bibitaw ang katulugan nito. Upang ikaw ay aking maisayaw sa gitna ng kadinang puno ng rosas, simbolo ng aking pagmamahal ng pagmamahal. Sa panaginip, na si tadhana ay hindi kontra sa ating dalawa. At sa aklat ng pagmamahalan ni Kopito, ito'y may tadhana. Yung pakiramdam na tayo yung maging ilog na daluyan na pag-ibig na pag-itulutan ni Bathala, oo, ako ang hari, ikaw ang reyna. Sa isang palasyong mata. Araw-araw pa rin akong dudungaw sa iyong bintana upang maghandog na nag-iisang natatanging harana para sa nag-iisa ko. Pero lahat tayo nagigising sa iyan at harap sa tunay ng mundo, magkaiba tayo ng katayuan at estado. Ako ay lupa, ikaw ay langit. Malabo tayong magkalapit kahit anong pilit. Para akong araw, ikaw ang buwan. Iba tayo ng ginagampanan, katulad ng Hilagat Silangan, Timog Kanluran. Iba tayo ng tinatayuan. Umikat mo ng globo sa ibang panahon. Kailangan pa rin tayo magkatagpo. Kaya, ipipigay ko na lang ang aking mga mata. Upang sa pagkawala ng aking buliran, imatagpo kita, may yakas. Mahawakan ng mga kapal. Dahil kung may kurun man akong isang gusto, yun ay makapunta sa isang mundong ikaw ang aking kasama. So sa gamay at madamo kita sa mga dreams, madamo kita sa mga pangarap sa buhay natin. But as we grow up, madamo kita sa mga na-experience, sa mga encounter, mga bagay na hindi na natin, nabi natin hindi na natin kaya. But this, ang tesa ngayon is, hayaan natin, i-gaslight natin natin. Or also to ask the motivation niya. To keep forward para sa atin nga mga dreams na malabot natin. So, sana sa pag-ikot natin sa kamay ng orasan ng pabalik ay muli tayong dalhin sa masayang kakapon. Sa pagiging uhuging bata na wala pang ibang iniisip kundi ang maglaro maghapon. Isang bagay na nawala sa atin ang lipas ng panahon. Yung tipong wala pang pinadala ko bigat maghapon. Yung kahapon, si nanay at si tatay ay malakas pa sa kantungan nila. Tayo ay masaya. At pagsapit ng Pasko, talagang damang-dama. At ang mga awitin nito ay sa atin ay papaligayan. Pero wala. Sadyang lahat ay natatapos. At ang kamay ng orasan ay di mapipigilang sumama sa paglakbay ng panahon. Malaki na yung dating batang busmas. May hamon ang hinaharap sa maghapon. Sana kung alam lang natin, nung tayo'y bata pa, ang mga bawat problema dinadala ng pagtanda. Mga luwang hindi man pumapatak yan mas masakit. Kailangan mo itagod at kailangan mo pakitang malakas ka. Kahit ang totoo ay durog. Kailangan lumaban. Hindi pwedeng sumukot. Kailangan ihakbang ang mga paa para maabot lahat ng gusto. Dahil hindi ikaw hihinto ang mundo para sa'yo. Wala itong pakit sa nararamdaman mo. Naiwan ka man ay bahala na. Hindi itong hihinto para lang makakawa ka. Para itong digmaan na araw-araw ay gera. Pero kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagtakbo, sa pagyapang, at ang sugat ay malala. Ganyan ang mundo ng matatanda o kahit dalagat binata sa wastong buwan. Doon na mag-uumpisa ang bigat sa balikat na araw-araw ay dala.
na parang hindi na makakalaya. Pero, patuloy pa rin tayo. Sabayan natin ang ikot ng mundo para maabot ang pangarap ng batang tayo nang hindi masaya. Sinasabi natin dati, gusto kong maging ganito, gusto kong maging ganyan ng isang batang tayo. Babalik, ay tayo, hindi ko pa ako. Sige na kayo. Babalik ba ang kahapon? Ano ang dream mo sa past nga habang gusto kong ay na-achieve ko na? Or na-achieve ko na? Siguro, isa sa mga dreams ko ang na-achieve ko na sila. Kailangan mo. Kaya ang pinanglan ko, ikaw lang pinanglan. Subong ka lang ma-achieve ang dream mo. Wow, thank you so much! Huwag kang ganun! Ay, sorry. Thank you so much and I'm proud for the younger boy. Pwede, ayos. So, pwede man mo na after this. Ay, sorry. So, let's call in one person na kanina pa nagpapangulit sa ako. Saan ko pa kuya? Pwede man kung wala ko nakilala si Bolan? Pwede. Let's call in Enzo at Nore. Kami lang Enzo ko. Ang maabot ko ay si Joel Garcia at si RG Bravo. And yours truly si Enzo. May mukhang kanta na it's because nga ang story ng piano song is about sa mag-best friend na abi nila may sila. Pero hindi ko mo. Abi-abi yan. So, nag-asa siya na nag-asa ang girl or ang boy man na may sila. Pero at the end, naman ang friend na galing ang ma-offer sa babae na lalaki siya. Mag-istorya sa story sa kanta. O wala sa story sa kanta. So, hopefully nga magustuhan niya. Yung title, Umaasa. Okay sa kung hindi kita magpa-duro kita gabi-abi mo, ga-assume lang. Ga-assume kita na naluyan na siya. Galing hindi paasa. Nagsimula sa mga pungsuhan na mga kulitan, pero kaibigan lang pala ako sa'yo. Nalilito sa kakaisip ko, paano sasabihin na nararamdaman para sa'yo. Ngayon kasama mo siya, masaya kayong dalawa, mananahimik na lang pasinta. Sana'y nasabi ko sa'yo ang tunay na nararamdaman. Sana'y bigyan mo ng pag-asa. Ang damdamin ko sa'yo sumasaya, o aking prinsesa. Hawak ko ang iyong kamay, akala ko'y panghabang buhay, meron ka lang palang ibang hinihintay. At kahit na alam ko na sa puso mo'y mayroon na iba, patuloy pa rin ako sa'yo umaasa. Meron kasama mo siya, masaya kayong dalawa, mananahimik na lang pasinta. Sana'y nasabi ko sa'yo ang tunay na nararamdaman. Sana'y
Nahihirap pag akong mahalin. Bakit di mo mapansin? Sana'y nasabi ko sa'yo ang tunay na nararamdaman. Sana'y bigyan mo ng pag-asa. Ang damdamin ko sa'yo sumasaya. Sana'y nasabi ko sa'yo ang tunay na nararamdaman. Sana'y bigyan mo ng pag-asa. Ang damdamin ko sa'yo sumasaya. Mahal kita. Ang next song naman, original song Japon, about naman sa mga sino di mahilig mag-daydreaming. About sa mga tao na nag-daydreaming na sa damgo lang may sila, pero sa realidad cannot be. So, title niya is Tinadhana Pinatay Ko. Damdamin ko narito. Pag-ibig ba ito? Di ko alam kung paano sasabihin sa'yo ang pangarap ko ay ikaw. Sana'y masilayang muli, masuya pa kahit sa sandali. Isisigaw ko sa hangin at alam na ang ibig ko sa'yo walang makakapigil sa ating dahil ikaw at ako tinadhana tinagtagpo. Ako'y narito naghihintay lamang sa'yo kung tama na ang panahon. Sabihin mo na ang nadarama ng puso. Sana'y masilayang muli, masuya pa kahit sa sandali. Isisigaw ko sa hangin at alapaan ko ang ibig ko sa'yo walang makakapigil.
tagpo. Thank you. Ang title, pero natin ito. Sorry yung pamangkot na ako, kag gusto ginamabalaan sa aton mga viewers. Nagigis ka mo ay. Bikin ka mo nila makita. Member kami sa batalyon ng Ilonggo Independence Artist Report ang IBAP. So member kami sa IBAP, mga original local artists na nag-compose diya sa Iloilo. So hope na supportahan nyo din ang local artists natin sa Iloilo. Kay duro sa mga band nga nag-compose originally ng mga Ilonggo. Yung bis nga i-promote natin lang sa Manila, why Iloilo na natin ito. So thank you. Local artist, composer man, makanta po sa aton. Let's call in Prince. Original na rin title niya, Payo. Ako din sa kanta, amigo ko, pero ako din na-compose mga 2019 pagod. Pandemic sa kay damo sa nagkaka-depress ng watchan sa anxiety. Ako gani, why ko pa maagyan ng depression kag anxiety. Nauman ko na nisa, nado kong baga, ano ko na sa para ma-prevent ko matani na hindi ko mag-yan, pero mag-yan ko mag-yapon. Pero ako ang nabulit sa kanta pag sa environment. Na-record na isa naman kasi wala ma-release kaya yung legit namin ang na pero ano yung mga sa mga nakagis ang depression at anxiety para din sa atin ang mga wala ka, hindi na mag-yan kaya yung lagi. Sir, some drums. Umiiyak, ganyan naman ang iyong problema. Ba't ka ganyan? Dahil ang sabihin mo, nalaman ko at baka meron ako maitutulong sa'yo. Gagawin ko pang kailangan, tumutukan at lumahat. Mahirap ang mabuhay, kailangan mong lumaban. Panalig ang itong gawin, ang gawin mo ay tanggalin. Kalimutan na nadarama ay huwag mong mahalin. Marami pang pagkakataon. Taos, kay bumangon sa pagkakataon. Baka ito na yung tamang panahon. Mahalin mong gagawa ay itanang mong hero. Huwag kang mahalanda, di na nag-iisa. Sabay natin harapin ang mga problema. Kahit ano ay malalampasan. Tiwala lang at tagumpay ay iyong makakamtan. Okay lang, paus ko sila. Hindi mo lang ginahinay, gawin pero taas na sila. Umiiyak ka na naman, ano ba ang problema? Paghirap ka mo para bang wala ka ng buwita. Sumasabi sa isip mo na di mo na kaya, dahil sa kabiguan na wala ng pag-asa. Lalo na lang ganyan, marami kang pinapasa. Hanggat nararamdaman sa pag-iyak pinalaan. Sinasabi mo na di mo na to malalampasan. Hanggang saan mong sarili na magpagsakawalan. Pero wag mong iisipin na nag-iisa ka. May mga tao bang mas mabigat ang inadala. Kaya kahit anong pagsubok, huwag mong susubuan. Meron sa iyong dadangan, ika'y handang tulungan. Mahirap ang kabuhay, kailangan mong lumaban. Tumayo ka na tumahan, ang luha mo'y punasan. Patuloy lang sa buhay at sa pangarap mo. Sana'y makatulong ang tayo o nakaas sa'yo. Huwag kang mahalin, di ka lang isa. Sabay natin harapin ang mga problema. Kahit ano kaya
Dahil nga na may sugpon, mga sa talo. Kanina doon, tigil sa ranga ko din mo. So, ako si Kaysang SYUNI, di wala sa may makapugong subungan ng unite me. Sa mga asta kami magubang, di basta kami na ang gabuya. Sige subunan pa sa mga para magkita sa mga tao na ginagatungan, di na nagabaga. Astra nagsingka na nagkanayo, mayo, ugal ka tao. Kani sa pamayo, man ako na tao. Hindi ko lang ako wala magunahi, budlay magbato ang tagaharo. Karang awas at lang kung ako na ang makabitir. Di na magsawsaw, mga laulaw, kaya hindi ako kalibir. Pwede ka mo kahalok sa ako niya tiil, tangan niya mga makuprakitil. Pangatay man lang ang inyong obra. Ano ka mo mga gwardiya sibil, sige panguros, kagupisahan na pangating, kasi paman nga may mga takit, nakakalumos, sila sa katalumos sa mga bara nga ako na ginapagkahi, na makahapos, na para sa ako magsulat sa mga katangay ilan na panigugan, hindi ko makinahanglan na may paibuan, pag walang talento nagsulat sa katibutan, tapos ang gusto ako ipatumba, gaging ako ilang nga ginakontra, kung di na sila maubos ng sinamo, gusto na lang di ba kontra, tapos ako ilang nga sitaon pa, ang lubabik sa ilang mga bulsa, nagauyang na kamo sila bulgarit nyo tirado, ako ba ang tinir ng basuka, kahit di nagay pala kung hindi ng kasarap, distinct kulab sa ako natin pase pagkanlat, ako galing ang vegetarian, di nga klase ka aswa, huwag klase pakalumpang, ubrakan pa para tawag, pero ang imo uyab sa ako tuman, ara sa nagabigay, daw nga piswit na ang ilig niya sa sobra na makakibig, abot niya na nga ang migo niya sa aking matakilig, galing ang resulta sigurado sa akin sa nabigil, pero natawa na ba na ako pa misala, isaliga mo na ang nagapalawa, iya nga piso ginasubayan o basi na labay na nakatala, palayo ang isa ako ng imo nga uyab, ako isulo ang ginayawang kagina ba na isinabat sa kahit palihog lang ko, di ba to? Tikalon ako, hindi ako mapatihan, dahil tikalon ako, ikaw na to, kita ako naman sa iban, ang hisa, suya ka, aking kagumok yun sa ako, kaya ako nakabatol, sa handong nyo ang naangkol, ang handong nyo ang dumot, subong-dumot lang sa yakol, sakit naman ang realidad, nagtulog sa balansyado, isang ano kasulibot, sa akong dumot kang ang yakol, mag-GAP kang Martin pa, makalusot ka sa akin, kami ang serbiros na ginahulbaan diri sa syudad sa Iloilo, pero wala ko ginahulbaan sa ila, sa sila akong mga amigo, kaya ko na sila, duha kong gusto nila, pero mas ginpili ko na lang magpaubos ng pag-respect, ang tao nakakita na kabatik ka na kabalo, kung tuod niya basto kagi na pamatian nila kanta mo, hindi mo na dapat panga ipadayaw mag-ipabalo, may dulungan ang pagpalamati, kabilit ko ni maski ako, kabalo ko magpakalubog sa dapat pakalubuan, kung gaas na taas ka, sigurado mababiluan, tulaan, kaugalingon ang kauuan, kung hindi ka gusto matuluan, asa ka man niya may mapulutan. Nakailakat lang nga, wala lang sana ginadala, nakakasandal paano magandal na iyan lang nga. Ginapagisugat iya mo, ang kaupuno na kinasupon, sa matalong pa iya nga naagyan para sa iya, hindi kadulo. Nung sinasampat ko na naman nga mga palalapitan, dinsulatan sa kabusan para lang na hindi ko kaya kalintan. Balikan ko masakit man, magugal yung mga nakitaan, talang na talento na kuha, nalipatan ko ang mga pagbindan. Kapalaka na hindi madala, sabi ko subong doki ng lalong, hindi nila mabatod, masakit sila makilalahon, kag para naman sa mga kadalan na halapang irasa, kaya ko sulaan, ang mga na, isa na nag-aisahan. Karangin sa mga gila akong trapartito, wala na lugas pero pamantay pa obras ang iyo, wala nag-eskwela pero hulat daw si Tio, distansya taduwa, aliluiyo, hasta kalibo, pero ng magbuya, namagubak ng kundi tulog, natingala kung di ko nakuha, ang mga bala kung di ko dinulog, batel ka kung gusto mo, siguro na pustan mo, pwede ka pa makatubog, may subong na ginatubog lang ko, abot ko mga hulat mo, nanagapong pramagyapon, makot ko, hindi ka mo, kung ikumpara sa akon, wala pili, hala, sige, kapas, sapak,
Nagabilig, nagasilig, nagsama mga wak. Sige, hirit pa kung hindi ka makakita sa patas. Sige, hindi pa sa hindi ka, nakalang na taas. Hindi pwede ka, maserve ka, mabiro sa iba. Imposible ka, maperde kung ako ang may mga hambal na subok ka mo na mga bastugan, kalabanan pang batuhan, ay arap ng mga batulan. Iba naman yung balayaw lang para makadagit sa mga mukha. Sa among kultura, sila ang mga naghahalit, kagaguba. Puro ang umikag, puro muna, puro ang tuman na daw pagkun. Pagpagwa sa nila, kantado sila man nga, laulaw gapon. Sila ba mga nagadala ko ulo, kapag tulog-tulog, kaysa sa amin. Wala ko na po ano, kinagusto ang mga todo, ilang mga gawin. Puro mga atik, ako masabibo, gapon, ahing, dalawang sagada. Hindi naging sila masalangan, tulog, grabe na mga batasan. O sige, mo na ang corona, pati na ang virus na tagalagta. Parang ang kinakahandoan ka, tara sa imo mga kanta. Pero hindi mo na mabato ang kamatulan niya mas anak ko. Ang handog yung mga malabuhan ko, mga astada lang sa damgo. Parang mga sagas na nga daw, veterano, pero mawakman. Mula ako sa tilaga, nakayo ako mabibig doon, pero natakpan. Natakpan na ako, ito nagahod. Hala ka babakod-bakod, puro lang salod, puro paanod. Hindi magaling makatakot, mayo pa. Gani ang Pasko ang may ara, spirito. Gusto niyo ka mo, bahala na ako, kay hindi ko. Wala ko labot kung may araw ng dihugang upang sa kanta niyo ipagwa ang isog tulungan na napakita. Nung ako niya nakuha, hindi man ka mo sa lapat. Padayo na ulang gapos sa ako ng paglaka. Iyak at bata ang pag-uwiri ka mo, balaki ka. Kawit akong digit ka mo, hindi ka mapapansin pa. Pag hindi ka nagay, mas daw nadalahin pa. Puso pa ang dyan ugali, grabe nga pangakit ka. Mayo pa nga maubra na ng ahon na mga ba. Konsulado ng dahon, mas tanong pa sa garap. Halin sa umpisa ng asa sa puna nag-aapa. Bukanan sila ang mga nagkauna na wasak sabat. So, let our viewers know din kanila, makita sa social media, ano yung handle name? Ang pangalan sa Facebook, si Idol Fritz, tapos sa YouTube, si Case Vlogs and Music, no? Follow nyo ko sa live din, no? Follow nyo sa Facebook, Idol Fritz. Kaya, ang isa naman ka-page, The Ois, ang mga main page sa aming grupo, The Ois Republic. Here you go! And before we end this, let's call in Yen. So, si Elisa to, nang umay nag-transform sa Sugar Mommy. Sugar Mommy. Pero, si Alata ka, tagnatalang is ano, nakuha, natachapan nyo kaya. So, title, isang, yes, ako, kape. Ayaw ko sa kape. Yan, ang katagang panatong sinasabi. Ayaw ko sa kape. Hindi dahil ayaw ko ng lasa nito. Hindi dahil may allergy ako dito. O baka ayaw ko lang talaga sa kanyang epekto. Meron akong naririnig mga linyang pabili ako ng kape. Yung matapang na kaya kong ipaglaban. Nakote, yung luma na yan. Sagad na ako dyan. Nakakarinig. Alam niyo kasi, dati akong basher ng kape. Pero isang araw, nakilala ko ang aking bebe. Ay, dating bebe. Isa siyang barista. Hindi ko nababanggitin kung saan ito basta sa isang kape, sa Luna Street, La Paz, Iloilo City. Hindi ko na nakalala kung anong buong pangalan basta katulad ng aking nahantungan. Break ang katapusan. Ayaw ko sa kape, pero napapasama minsan sa barkada. Kinalagi din akong tambay sa iba't ibang coffee shop habang iba din ng pinabasta. Ayaw ko sa kape, pero dito ang huli, buwan din ng Nobyembre. Pero nag-iba simula nang nakita kita. Para isang pelikula, ikaw at ikaw lang ang nakita ng dalawa kong mata. Ayaw ko sa kape, pero bakit ako nakapila? Hanggat sa akin na at ikaw'y nagsalita. Good afternoon. Sabay ito mo, Miss, anong sayo? Ako'y nataranta. Ano nga ba? Isang caramel macchiato at ikaw? Sabay kanta ng hiniginaw at hindi makagalaw. Nahihirapan ang puso. Hindi ako marunong kumanta, pero at least napatawa kita. Kahit nagmukhaman akong tanga, napatigil sa pagtawa, sabay sabi, anong name mo, Miss? Pati na lang sana yung number at doon nagsimula ang inakala kong forever. Ayaw ko sa kape, pero isang barista ang sa puso ko'y nabighani. Ayaw ko sana sa kape,
palpitate. Ayaw ko sa kape, pero naging paborito ko na ang Spanish latte. Masarap siya sa umpisa, pero sa akin, epekto ay iba. Di ako pinapatulog. Para ako nababagot sa kakaisip kung bakit nagawang pang magloko. Pagkatapos kong ibuhos lahat ng pagmamahal na meron ako. Kapaluho mo, cravings mo, at kung ano-ano, binigay kahit naging service mo mo pagkakatrabaho. Naalala mo pa ba nung gabing ako iyong lisanin? Pinagmukha mo sa akin, ayaw mo akong piliin. Umalis ka habang hawak ang kamay ng iba. Upay, pinalit mo sa akin, gusto kitang habulin. Pigilan, sigawan pa yung pilit kong huwag umimik kahit luha sa mata. Sa pagpatak ay nananapis, ninanais kong tumahimik kasi hindi ko alam kung anong tunay kong mararamdaman dahil habang kitang-kita ko kung paano mo hawak ang kamay nito, klaro-klaro sa akin kung paano mo sinakay sa motorsiklong bigay ko. Hindi ko alam kung anong tunay kong mararamdaman, matatawa ba? Maaawa akong masasaktan ko sa iyong motor. Hindi pa bayad ng buo yan. Balik mo na lang. Ayaw ko sa kape, pero hindi ako nagsisi. Hindi ko nagsisising naging paborito ako dito. Di ko pinagsisihan dahil dinala mo ako sa mundo kung saan nakatatak ko. Kapag magulo, kapag talagay mo ngati-ngati ka na, kapag gusto mong makapag-isa, kapag nawawalan ka na ng ganang mabuhay kape, ang masarap maging kaagapay. Dahil ang kape ay para din pag-ibig. Merong matamis, merong mapait. Merong mainit, merong malamig, upang malaman mong tamang lasa na para sa'yo, ikaw mismong tumayong barista nito. Para alam mo kung paano paghalo, alam mo paglagay ng naayon sa gusto mo, alam mo sakto at para sa'yo. At alam ko rin, alam nyo, na hindi talaga kape ang tinutukoy ko. Pero pwede ko bang pabili ako ng kape? Yung kahit hindi na matapang, basta huwag lang akong iwan. Ang title niya is Paumod. First time ko siya magsulat, pero nilagay nun, first time ko man siya mag-speak subong spoken, nga nilagay nun. Kakapoy. Tinadya na atong kalabanan ng mitlangan. Ilabi na gid ko may mga taong muhadlok malapawan sa aton at ubangan. Wala ko may ginapunto, o kung may ginapapati-patian. Natakan na kita ko, ako nagka-chill lang, pero kompetensya na ko para sa iban. May imo ka man simusimuon, kay tuwad mo na ka lang. May imo ka man tulungon nga daw tayo lang sa dalan. May imo magpaumod itungod tigado ka lang. Kay para sa ila, sila ang labaw sa tanan. Damo na mga kapatian ng istorya, isa na daang dira ka palang gani, hasta daw si sino ka na. Ano ba lang inyo pag-intindi dira? Kaakig o kung may sabor sa kanisa. Nakapoy ako magpasunod-sunod lang sa kamulang ang may gusto. Nakamang hindi ako, dahil yung pangakig nga daw, ano kita lang ginapabugal ko. Wala man ako may ginakikalo kung ano, gusto mo lang ako maghipos kung magsunod sa inyo. Kakapoy, kakapoy kami dyan kay kamatsagan nyo sa kaugalingon nyo, presito mo katalahaon. Kutang mantaring nato nyo ang kalibutan, hindi lang sa inyo pagtiyugon. May mga putang na kinanglan sa konsiderasyon, pero ano pa nung ekspektaron? Kung ako, nga mo nilang inyo sa kapon. Hindi ka pwede makapoy may tumod. May lihugon sila. Hindi ka pwede mangindik kay sila mangakig. Kung magsabat ka kabalas-sugat, ano ba ito ang nagkikisilahan? Pero simpo mababa ang nasubrahan. Ayos lang. Sa depensa ka, ikaw nang may sala ay nagbato ka sa ila. Kung sabihin pala nagtikulang ka, nung natubuan, magkamiyaw ko sa komisaron. Pero bisan na mo na, kapasalamat ko na sa inyo sapon. Ay nakahatag ka mo sa akin ng relasyon na ang lulo nyo. Hindi mo pagsunod. Wala akong may kinapangkal, maliban sa diploma nga ako nakuha. Diploma, nakuha sa akin tinagyan sa ako nag-eskwela pa. Gusto ko lang kabalan nyo, mawala sa maestra nga nagkaludo ang pasalamat kung ginainsulto kita sa mga saprat. Tama, nakamuyas akong magulang siya pag-respeto. Dili na kami na sa kung bastos ka, mas bastos ko. Tama, nakamuyas sa pagputpuot. Dili na kami sa tistingi, bala. Ng taon, nakitin ka malusot. Tama, nakamuya sa wala kabalasyan, kaya ang pagkulit hindi obligasyon para balikan. Mangod ka lang kinanglan mong magpaumod. Oo, mapaumod kami, pero nga daw kami ba ang huwag kay kuot. Kamu magulang pero kinanglan, pero magkumisaway kami kay sobrahan na kamo. Tapos kung magsaway kami pa dayo ng lain para sa inyo. Diin kami malugar. Kung batasan nyo, tama, nakapulgar. Pero para sa inyo, banal.
Ang henerasyon sa una, pagsubong tamakit kalayo, pinansagan nga kami ng mga kabataan wala sa mga ginakadukan, wala respeto sa mga tigulang. Di pa man kung ibalak inyo kaugalingon na kung dapat kamo respeton, hambalan mo katambok, wala poot, niwang, nakamigo lang, temprano na dahil mamana. Mga una pa tayo tubos ng iyong batang wala ka ba na? Isa ba na? Para sa inyo, nga joke lang kung tani, pero sa amon niya hindi. Hapwin, no? Hapin pa kung ang muli ng mga tao, lang malapit sa inyo. Pero subong, why na pagkaka-apekto? Kaya ako, nakilala niyo sa muna, hindi siya matinason, hindi siya daw sisinhong, kundi nakabalo nga hindi niyo deserve ang aming respeto. Kung ang sungad niyo, wala subong mag-insolyo. So, mugid ang nakarelate no, sa imo. Kagalain, di ka pala we use our own language, our own dialect, nagligay no, tapos sa puso, no? So, tapos kit sa puso, yan, tapos kit sa puso nga mo na pagpasalamat sa imo and the rest of the artists. Sa aton yung mga viewers, dira, madamugin nga salamat sa pagkadto diri no, sa CoMa Seafood Cafe Bistro diri sa Villa Arevalo, Iloilo City. Kani nga pa ako na pamangkot ni Sir kung may ako nga i-render. Actually, last time, nabala ko siya, Sir, I am too busy to write a poem. Kaso ang bako, ay, grabe. Mas ka na nakabisi kung ginatawad sa kimo taging pasuot, makasulat ka din niya ini actually. Nagsulat ako pero very short, but I would like also for our viewers, for our subscribers na nakabating man sa hapon Golden Voice. Grabe, first time ko magkanta. So patawaran niyo ko kung gusto niyo nga magtuka diri sa ingon ko para may background music, pwede din. Pero ining na poem, actually, tama man pa sa iba di kang gabilan din sulat. Ako actually pagkabali Sir Charles, na hindi ako nagsulat man ko. Pang-reserve lang, pang-reserve. Pero upod sini, may iban nga nagsulat and it goes this way. This is titled Lihim sa Liha. First year high school, kauna-unahang love letter na nabasa ng inosenteng batang nakaharap sa inyo. Hindi para sa akin, kundi para sa isang kaklase, tuwagin ng lalaking nakaupo sa harap ko. At habang sikretong binabasa, biglang dumaloy kay lamig na musika. Di mapigilang mapakanta kahit puso ng kaibigan nawasak na. Nang una kitang makilala, akala ko'y crush lang kita, ngunit hindi pala, yun pala'y mahal na kita. Ang kinasasama pa ng loob ko, ba't di ko masabi sa'yo? Siguro'y dahil tapos na ang puso. Lihim na pag-ibig, bakit ba ganito ang puso ko? Talagang minamahal kita, ngunit hindi ko masabi sa iyo. Lihim na pag-ibig, bakit ba ganito ang puso ko? Talagang minamahal kita, ngunit hindi ko masabi sa iyo. Pagkatapos ng 2 dekada, saka ko na napagtanto, bakit sa palad na ito ang lihim sa liham na yon ay napunta. Lihim na pag-ibig, bakit ba ganito ang puso ko? Talagang minamahal kita, ngunit hindi ko masabi sa iyo. Lihim na pag-ibig, bakit ba ganito ang puso ko? Talagang minamahal kita, ngunit hindi ko masabi sa iyo. Lihim na pag-ibig.
mag-share sa inyong talent. And of course, to all our viewers there on YouTube and